Mas kailan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, pagmalawg ka po sa albay, igwatabi ki tulong requirements kung hali ka sa luwas kan albay o kung hali ka man sa luwas kan Kabigulan. Ano po ang saro sa tulong requirements na iyan? Susug po sa executive order ni Gobernador Al Francis Bitsara. Iyan po mga tugang anhapot. I-text po sa indong Zimbag sa 0928-777-5548. Asin po sa indong pangaran, asin address. Iyan po mga tugang ang manggagana dyan makakaresibit tabi nin saro na tablet. Hatod po sa indo ni Congressman ako Bicol. Congressman, si Rochelle kaya naramdaman ko pa rin. Kaya nawara ang isip ko eh. Pag ako nagprograma rin diyo. Si Ate Rochelle kaya naramdaman ko. Hatod po sa indo mga tugang ni Congressman Pido Garbin kanako Bicol. Yeah. O, ang hapot ha. Ano po, ang tulong requirement yan actually, napiga para tataram tadig di sa radyo. Saro sa na po ang i-text nindo. Anong saro sa mga requirement na iyan? Mga tugang na dapat darahonin sisay man na individual na malaog sa albay. Dapat po negative ang resulta sa saro sa mga tulong ito. Para po ikatugutan na makalaog ka sa albay. Saro lang po ang senong iti-text. Tabi, kasabay ang pangaran, asin address sa 0928-777-5548. Yan po, ang manggagana po kan irarapulta sa Friday, mga tugang marisibi po din tablet, hatod po sa ni Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol. Ako Bicol, ang sa tuyang tataramon, ako Bicol. Jimmy, nasalita, may report. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, yaw na ko mismo digdi sa eksaktong lokasyon sa Purok 5 kan barangay Kibungbungan. Confirmed na BBB na tuminupag na so tuong porsyon, one lane kan tinampo, konektado digdi sa Palanog, Kibungbungan. Ining tinampong inipalan bibig, kuan ini alternatibong agihan. Halimbawa may mga traffic congestion o mga problema sa tinampo dyan sa Mayor na tinampo sa highway, pwede digdi mga ragi, hali sa Sursugon, digdi nangangagi, hali sa Daragap, digdi nangangagi, vice versa tabi bibi. Ngunyan, yaon digdi si Kapitan Dexter Odeber, tapi naghiling niya mo ang sitwasyon, aros 40 metros bibi, ang portion kan Hala, tinampo away na 40 meters na gaba na tinampo? ining sugumina ba mga kuan ini mga sa inagyan ni kidam truck. Oo. Maray nga ni sudam truck maliksi man sa pagkagawing dahil siya na hungkang diretso dangan dahil nakikarga. Okay. Ining tuminubag mga 10 metros. Oo. Pero so ilira ka ini may mga kuan na, may mga patak na nararong manifestasyon na kung magpara uran babagsak kini bebe. Kaya di si Kapitan siya na mismo na kauro niya to. Ikon ko lang social distancing lang kita kapa. Digdi na lang ikaw mag-monitor sa cellphone. Si Bebe Henry po sa angkor sa DCGB sa pangapudan mo na ma-action na dito nga ni mailikay sa naman na peligroan na mga nag-aragi digdi. Opo. Sa DCGB po kita si Bebe Henry. Si Kapitan Dexter Roberta Bebe. Opo. Elokap, maray na katabi. Maray na aga po. Oho. Kap, primero, pwede pong pakidescribe mo una po sa nagdadangog ang hitsura kan tinampo na guminaba? Ano po, ang course na ini, hindi na may parasing po. Ano salo na po ini? Oo. Hindi talagang harap na kahit. Yan po, para mangganda po sa mga nag-aiti. Yan po, para manggunan na biyahe na paglikay lang. So, pero sa pulang ra, ay kung para magpali yung hindi at pag magkaroon ng maganda. Ang halik laro, talagang dito mga utubang ka, para may mga, kaya na po ako dito eh. Kapagkat na, cellphone.
Opo, okay. Dapat maglagay ng pagkabot sa may Oo. may mga daan, maulog tayo dyan, dapat mangyari tayo, dapat mag-check na. Kasi meron po, hindi po na yun halos pa rin responsive pala. Oo. Dura na gaba po mga team leaders po na talagang nabawas. 10 metros. Okay. Kap, pwede ano po sailing mo ang rason kung nagabanti ng po? Halos po iniintinampong ini po. Ini-order po kasi lang po. Halos po haloy naman ini. Okay. Mga taon na po ay inagyan tayo ini. Talagang sado na. May portion na po ang dito na po na pagbat na bawatik ay paman po at talaga natabot. Oo. Buhay ko pala na po. Magaling po dito ng mga 300 meters na po. Na Opo. dapat na connect. Iyo. Ano po? Na po na po sa ano. Tapos na po ako, nagtutuwa na po ako sa ila, na po, dapat lagi po para mas, ako, mapakaray na. Oo. Kasi po, halos talaga yan, yung manaling, pero sugo, naling, daragating, hindi na po sila nag-aagi. Okay. Kap, pwede ba? Iyan po natin ang punan, naka-flat siya o elevated po siya sa main base kan tinakandaga? Ano po? Elevated po siya, elevated. Pasla po ang ano dyan, kaya pasla po sa function I see. Ano po ang klasifikasyon kan tinampungan? Gusto kong i-connect tolo sa DPWH o sa Provincial Engineering Office? Hindi pong tinampong ini, halos po sa mga tao. Para tayo pa po at papatrapaw sa ini. Talagang pang ano lang po ini, yung mga life vehicle lang po. Aha. Life vehicle lang. Pero mas nakontan po, dahil hindi na po nagkagi sila dyan. Nagsusaktan sa ano, Oo. mga tanggaw na masundan na talagang dapat maayos na. I see. Opo. Kap, di ano po, sisi ang kaysa tapiling i-connect po na ahensya kan gobyerno sa iling po nindo? Ang linggo po tayo sa DPWH po. DPWH. Sa nagpatrabaho kanino po sa I see. Okay. Konkreto po ang naggobyerno na ba ng Kap? Konkreto na, no? Tama? Opo, konkreto man hindi. I mean, concrete pong tinampo. Konkreto po hindi. Aha. Okay. Sabi ka sa bago ni Jimmy, uminagi tabing dump truck, dahil man kilaog. Pag ano kang punang ilog, di ba ko man masyadong manggaba tabing dump truck? Kap? Sige doon, naputol. Tas sabi ba, bako diyang nagsabi si Jimmy ka sa bago na, nag-aging dump truck, dahil man kilaog. Oh, grabe man kaluya kan tinampo. Hello, Kap? Hello, Bibi. Yung nagiging si Kapitan. Dating maluya na. Dating maluya na. Pero sabi ko sa bago, nag-aging dump truck, dahil man kilaog. Oh, inagihan kan maluya. Sumaluya, inagihan kan maluya, puminagsak. Paano pala, Jimmy? Dubling luya man, dubling luya man kaya? Maluya sa tinampo, maluya pa sa truck. Oo, talagang. Oo. Oo. Sa ano, nasabatan kaya niya. Dapat niya po, nagpundo ka na. Para dahil ka na, aram mo muna dito ka dyan, magiging po. Iyo. Okay. Kaya yung drama ko sa mga nagaging, isa po ako sa kaya na ini, halos pati ano lang, sa mga computer sa lang. Oo. Okay. Mga pudang katabi Kap sa mga ahensya kang gobyerno, pero pagkatapos may mag-report ni Jimmy tabi, ikukunin ko tabi sa DPWH para ma-report na tulos. Opo, minsan po, nagpasalamat naman po ako din sa warning spy. Sa dapat kata na hiling man niya hiling, nagdaraan kami siya ito. Narpulay na, itungkas na ito na road, na hiling nila. Pagpailing ko naman siya, sabi niya, masabang man po siya. Pagpailing, pagpairahay, pasalamat lang. Opo. Ako yung mayor din po logo, sa engineer, pero po dapat po, minsan po dapat na rin na para patawa ng kombinasyon. Dahil na po, ako na po sa Oo. yan, lalo pa, ay Congressman Kenny Capedo, daw mo po kami pa dyan,
sana po filing na po yun sa ano niya, para sa duty, para po maaraman sa talagang lugar na. Opo. Okay. Kap, salamaton pong maray ha. Salamaton pong maray sa informasyon mo sa DCGB. Matabang po kami na ma-connect yan sa tamang ahensya para po matawan tulos ang kimagkanigong atensyon tabi, Kap. Salamat po sa DCGB, lalo na po sa tuyang partada, kita. Opo, thank you. Jim? Yes, okay. So, Jim, yan, madali lang ha. Medyo kaya maluya sa audio ni Kap paminsan-minsan kasabago. O, I-clarify ko lang ha. Maluyan signal ni DPP na aram mo gulo din eh. Yung nga rin klarado man ako sa pag-apod sa DPWH ha. Number 1, ano nga na isu exact location ka antabi, Jim? Purok 5, Kibungbungan. Purok 5, Kibungbungan. Iyan na tinampo ang nagpatrabaho kan DPWH, tama? DPWH, and igwanin ongoing na worldwide din kayo eh. Oo. Harayo padigdi, yaon duman sa may barangay hall, harayo padigdi sa lokasyon na eh. Napundo man itong project na ito. Napundo, nata? Hindi ako na man ang rason ko nata. Sunwest na nakakontrata ka ito. Okay, now, ini na main road na ini na buminigay, konkreto ini, tama? Konkreto ta, BBB. Okay. Sabi ko Kap kasabago, bigapot kung ano ini elevated or naka-flat lang sa Tawan ta kiladawan. Pakidescribe mo daw, medyo putol-putol kasabago. Halimbawa, hali ka sa Palanog, going kang Ginubatan. O niya, nasa right side, gabos na ini hampas, BB. Haralahan ka una hampas. Ayan, okay. O niyan, palibas sa malumoy sa daga, na pagpaparagihan kitubig, nag-scour ini. Okay. Pag-scour, naglundo so daga, dahil manaisiyan na driver kayo na scour na sa eraro, uminagi paligay, Opo. natupag ng diretso. Natupag ng diretso, mga 10 meters o mga 5 to 8 meters ini. Pero Okay. ining hilira ini, Okay. alis na may area kang Biliteros kan Palanog, Kibungbungan, mga 40 metros, gapos na yan may mahiling kang patak bibi, madudungawan mo, hampas. Okay. Kung dumiretso ka digdi, halimbawa may karga ka, may mga karga ka simento, kung nakalampas ka digdi sa, wala man patinin gutter o wala nin barandilya, pag nahungkang ka digdi, napalos ka, tuminipak sa daga, Opo. punuton ka, duman sa ibaba, Iyo, okay. Di, kung siya nasa ampas siyang parte. hampas bibi ang tuong parte. Okay. Sa tuong parte, guminaba. Okay, Ayun na yan. Nagsiserving mo niya na warning sign digdi. So mga bottled water bagang tinuro kundo sa pag-ininistro. Opo. Iyo ani ki binugtak dito sa kapalibutan ka ning guminabang tinangko. Okay. Sige, Ayan. tato Jim ha. Iko-connect tabian sa tamang ahensya ha. Baka pwede sa DPWH, provincial engineer, kung sisay ko na rin digdian na concern na maski nga ni, ang sabi ni Kapitan, 5 na daan nag-survey kayo ni, nag-reparo ka ni, pero sa 5 na nag-reparo kayo, dahil man in action. Okay. Yan tabi, Pipe. So, iyan sa tuyang dagdag na informasyon. Kasabay niya ito digdi si Kapitan Dexter Oliver, si Kagawa Jesus Rodriguez, kasabay niya ito digdi sa pag-bisita niya ito kan nagtabang tinampo digdi sa Purok 5 kan Barangay Kibungbungan, Ginubatan, Albay. Jimmy na salita din si Jimmy Nyon. Salamat, Jimmy! Ipa-follow up niya to diyan, mga tugang na mga concerns na yan sa tuya, tabi na mga ahensya kan gobyerno, no, pag-abot kang office hours. Now, may schedule ako ngunya na interview po kay Senator Loren Legarda. Balonta daw na apudan inita. Primero, gusto ta ki hagadan mga tugang ki reaksyon an sa tuyang dating senador. May kinaraman po digdi sa no work, no vaccine policy na gustong ipasunod mga tugang kan iba na mga kumpanya, ano? Di ba? Bata si Presidente Rodrigo Duterte baga nagsabi na dapat da ang mga tugang nan sa tuya tabi na mga bakupang bakunado, di mo na magpararuluwa sa harong. Dapat databi yaon kay ta sa harong ta.
Ini man na ibang kumpanya, igwa kipigsabi ng mga no vaccine, no work policy. Pero agadon ta daw reaction mga tugang iba ng mga legislators niya to sa Pilipinas kung ano po ang pwedeng magibudigdi. At sinsiring man, ano po ang sendang hiling? May kinaraman po sa mga variant na kaso kan COVID-19. Digdi po mga tugang sa tuya tabi na Bicol region. Ano? Apudan ko daw si balonta daw na apudan ngunya na aga mga tugang si Senator Loren Legarda. Yan. Kabaro nat niya to ini. Kabaro niya to mga tugang sa broadcast ini si Senator Loren Legarda para po ano yan para po mga tugang maaraman niya to ang reaksyon niya mga tugang tungkol sa bagay na ini ngunyan tabing aldaw nin Lunes. Okay? Para po sa nagkapera niya to mga tugang na mga kahaputan hindi po sa DCGB. Alright. Hello, Senator. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, Madam Senator Loren. Si Henry po ito uli dito sa DCGB, sa Legazpi. Henry, marhay na aga. Yes, ma'am. Maray na aga po. Kumusta po kayo, Senator Loren? Maayos naman. Trabaho lang ng trabaho. Oo nga. Tayong mga broadcaster talaga, pag napasok sa gobyerno, trabaho talaga, Ma'am Loren. Yes, Senator Loren, ano? oo. Walang pahinga, kahit anong sitwasyon. Oo, lalo na pag may pandemic, kailangan trabaho tayo ng trabaho, di ba? Yes, yes po. Pabati nyo, ma'am, muna, Senator Loren, sa mga Bicolano sa ngayon, nakikinig po sa ating himpilan. Magandang umaga sa buong Kabikulan, marhay na aga. Sana po ay safe kayong lahat. At sa panahon ngayon ng pandemic, importante, sumunod po tayo sa mga health protocol na tinatawag, Yes. magdistansya, magsuot ng mask, at maging maingat sa ating mga ginagawa, mag-ugas ng kamay, Yun. na may sabon, ayun po. Yun mga basic health protocol. Opo. Okay. Senator Loren, alam po namin at alam din po ng ating mga kababayan dito sa Bicol na marami pa kayong sinuportahan ng mga proyekto dito. Unang-una po, pwede bang mabanggit ninyo kung ilan sa mga proyekto po na inyong nasuportahan sa tingin ninyo kabilang po sa mga mahalagang accomplishment ninyo bilang naging senador po ng ating bansa? Opo, para naman sa akin, lahat ng mga proyektong ito ay mahalagang accomplishments, lalo pat makikita mong ito ay napapakinabangan ng mamamayan at nakakatulong na maibsan ang kahirapan at masuportahan ng mga pangkabuhayan. At bilang chairperson nun ng Senate Committee ng Finance, ay napondohan po natin yung ilang state universities and colleges gaya ng Bicol State College of Applied Sciences and Technology, Bicol University, Camarines Norte State College, Camarines State University, Camarines Sur Polytechnic Colleges, Partido State University, Sorsogon State College at Central Bicol University of Agriculture. Meron po tayong mga natulungang karagdagang infrastructure at pati na rin yung free wifi, libreng wifi na linigay ko yata noong 2018 na sana'y napakinabangan ng ating mga SUC sa Bicol. At meron din po mga MSME, mga micro enterprises, mga maliliit na negosyo mula sa Kabikulan na nakalahok po sa ating mga National Arts and Crafts Fair. Ito po yung ating programa, kasama po ang Department of Trade and Industry para po mabigyan ng exposure at marketing ang ating mga MSME. At nakapaglaan din po tayo ng Dole Tupad Cash for Work at Government Internship Program at pati na rin tulong ng DSWD AIX Assistance to Indigents, pati na rin ang pondo sa ilalim ng TESDA na napakinabangan po ng ilang mga distrito sa Bicol. I see. So hindi po natin nakakalimutan, nakikipag-ugnayan po tayo sa national government agencies, pati na rin po sa mga congressman at mga LGUs. Yes, maganda pala yun, Senator. Kasi di ba yung pagdating sa education, habang buhay po nadadalhin ng ating mga kababayan yun, lalo pong mga naging estudyante natin. Tama ito po. sa Bicol. Opo, tama. Opo. Ma'am Senator. Maliban sa edukasyon, Yes. yung pagbibigay ng tulong sa pangkabuhayan, very important.
dahil ang micro-enterprises nga ang backbone ng ating ekonomiya. Sa tiyan naman yun. Sa utak pala, ma'am, at sa tiyan, nahagip ninyo sa Bicol Region. Oo, Oo. tama po kayo. Opo. Madam Senator, kanina po nabanggit nga ninyo yung mga basics na protocol para po sa pag-iwas natin sa COVID-19, medyo, 'di ba, masamang balita ito na sa Pilipinas laganap na yung Delta variant, and dito po sa amin sa Bicol, meron na po din kami ayon po sa naging report ho ng Department of Health. Ano ho ba ang masasabi niyo, Senator Loren, tungkol dito? Ang pandemya ay laban ng lahat at ang ating magagawa bilang mamamayan ay sumunod sa mga patakaran na pinapatupad hinggil dito. Opo. Sumunod po tayo sa ating health protocols para sa kaligtasan ng lahat. Hinihikayat ko rin na mabakunahan ang mga hindi pa nagpapabakuna laban sa kumakalat na nakakahawang Delta variant. Kaya importante ay turingin natin ang bawat kaso ng COVID na parang Delta na lang. Maging sigurado na tayo na hindi natin alam. Correct. Hindi naman natin nalalaman anong klaseng COVID. Oo, Kaya nga po. importante, stay safe. At wag na munang masyadong salo-salo kung kaya po natin at sa lahat ng dapat kung may paglabas ng bahay, pagpunta sa trabaho, dapat magdistansya at maging mindful tayo dahil hindi natin nakikita ang kalaban. Kung makapasok ang kalaban sa isang gilid sa mask, ay yan po ay delikado. Tama Kaya po yung sinabi mahirap nyo. ang gera na hindi nakikita ang kalaban at yung kalaban ay iba-iba ang suot. Iba-iba ang camouflage. Nag-iiba ang hugis ng isang kalabang hindi natin nakikita. Ayan po. Kasi asub Kaya na po, kailangan ingat. yes, asub na po itong Delta variant yung pinakasabi nga ni most contagious na virus po sa ating bansa. Tama po ang sinabi niyo, Madam Senator, na kahit ano pa siya, ituring nating Delta variant para mas ang pag-iingat natin. Hindi tayo masyadong magkaroon ng infection base po sa ganong sitwasyon. Opo. Okay. Yes, tama po kayo. Yeah, okay. Madam Senator, may connection po dyan. Mayroon lumabas yung mga balita na yung mga ang iba na mga kumpanya, nagaplano ho na dapat daw may pasunod yung no work, no vaccine policy. Ano po ang reaction nyo hingil po sa balitang ito na kalalabas pa lang po yata last week po, Madam Senator? Well, higit na isang taon at kalahati nang na malaman natin ang tungkol sa COVID-19 na ito. At hanggang ngayon ay sinusubukan pa rin natin labanan ang epekto nito. At isa sa mga paraan talaga para maproteksyonan ang kaaway nga na hindi natin nakikita ay sa pamamagitan ng bakuna. Lalo na ngayon, kumakalat nga yung Delta, nakaka-apekto na sa marami sa atin, sa bawat riyon, nandyan na. Yes, Sa Metro Manila nga ay mataas pa rin ang kaso ng COVID na naitala araw-araw. At kung sa pamamagitan ng pagbabakuna ay maisusiguro natin ang kaligtasan ng mga tao at ng ating mga kababayan, hinihikayat ko na talaga ang lahat ay magpabakuna sapagkat isa ito sa mabisang pamamaraan na maprotektahan dahil may mga taong hindi bakunado ay pwede sila ang manghawa sa mga taong may maaring may bakuna pero may comorbidities na tinatawag at sila ay magkasakit. Kaya I think it's just fair na mag-ingat at kailangan magpabakuna at yung mga hindi pa bakunado ay sobrang mag-ingat dahil sila ang pwede magdala ng sakit sa mga taong may comorbidities na tinatawag. Yes. Po. Ma'am, last na lang po diyan di ba diyan sa Manila na-implement na yung ng August 6 yung ECQ natin, di ba? Kumusta po ang sitwasyon natin diyan? Naka-lockdown tayo. Kumusta po ang sitwasyon diyan, Senator Loren, sa NCR sa ngayon? Kami po sa Kongreso ay work from home. Kaya busy po ako. Sakripisyo, syempre. Correct. Alam nyo, isang taon at kalahati, talagang hindi ako nakikipagkita sa mga kaibigan. Puro trabaho lang po talaga. Trabaho. Hindi pa ako nakakatungtong sa isang restaurant mula ng, I think, March 2020. So that's 1 year and a half. Okay lang. Mas nakakatipid po tayo. Pero puro trabaho lang po. Kailangan po mag-behave, kailangan sumunod, kailangan mag-ingat. Yan. Okay. Senator Loren, mensahe niyo po muli sa mga Bicolano or maybe parting words po sa ating mga kababayan dito. Go ahead po. Opo, hindi po madali ang ating dinadanas ngayon pero hindi naman to
forever. Ito po ay panandalian lamang. Kailangan lang tayo'y mabuhay, tayo mag-ingat, tayo po ay magtulungan sa isa't isa. At buwabati ako sa iyo, Henry, at sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Kapikulan. Marhay na aga, Diyos mabalos. Yes. Mabuhay po kayo, Senator Loren, and ingat po kayo palagi. Ingat po. Alright, mga kaibigan, Senator Loren Legarda, ang ating kausap ngayong umaga, tungkol po mga kaibigan sa usapin niya sa COVID-19. Nakulong ba lang siyang mga tabang naman sa Bicol, ano? Kabot sa education at saka sa livelihood ng ating mga kababayan dito po sa ating lugar. Alright, ang mga balitang yan ay hatid po sa inyo ng mga sumusunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Zero taste better. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workis yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng
Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat? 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 Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinatauninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. O, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Okay, let's get back to action. O, sandali lang ansat sa kaluwensa. Di ka magiro dyan na dawa at i-connect itong problema sa kibungbungan ba ito, Angel? Ano? Kibungbungan
Sandali lang ha, kibungbungan. I-check ta muna kay Engineer Baclao. Although nami-mention kasabago mga tugang so DPWH, district, pero mas maray na inutuntam una sa Provincial Engineering Office. Ando na ko, na-monitor naman kayo, General Richard, sa district office kan DPWH. Ang concern, duman po sa may parte kan barangay Kibungbungan area. Mga tugang may kinaraman duman sa report ni Jimmy na guminaba na tinampo mga 10 metros pangyari sa Maabaka. So, truck daa, mga tugang, day man kilaog. Day man kilaog sa truck. Di magyan man sana. Inagihan sa maluyang tinampo, nagaba. Galing nga conclusive ka man masyado. Yan ang apod mo ka ito. Ano ang apod mo ka ito? Di ba? Marikata na nahulog sa dam truck. Ay di nagsimbag si Engineer Baclao, baka nasa meeting ini. Okay, sige. Doon tayo kay Richard De Jesus. Si Richard. Taday ko na istorbohon si Juan. Bata katutuko pa sa ni Engineer Warren. Katutuko pa sa ni Engineer Warren na full-fledged regional director, district engineer. Kan DPWH. Alright. Makakuan man mga tinampo na nagkakagaraba. Hello, Sir Richard, maray na aga. Good morning, Sir Henry. Yes, sir. Opo, napapod ba ya po ako kasabago nag-report si Jimmy. Doon ko nakaabot na po sa Indo ini. May part po kang tinampo sa may Kibungbungan Kamalig na nagaba po kasabago kang inagihan kidam truck. Nakaabot na po sa Indo ini. Dito, sir. Bali, first ka mo po na nag-inform po po sa Muya. Napapod ako sa imo, ako paghuna ko, so area na ito is provincial road. Pero sabi ni punong barangay kang Kibungbungan, DPWH da po ang nagpatrabaho duman kan mga enot na mga panahon. Sabi niya Ninda District, pero sabi ko, ipaabot mo nilang po sa Indo para ma-verify nindo kung sa Indo po ito na sakop kanindo, kang jurisdiction nindo. So, tinampo tabi, Richard? Yes, sir. Bali, may mga local infrastructure projects po paano kami na tinigibo the past years. So, we have to check and verify on this. Again, Sir Henry po, Barangay Kibungbungan, Kamalig, Albay? Yes, Purok 3. Sa may Purok 3 po kan Barangay Kibungbungan. Ini po, so tinampo na gari luwas duman sa Bicol International Airport, pero maki-coordinate na lang po kay Kapitan kang Kibungbungan ta. Siya po, so na-interview ka sa bago ni Jimmy. Okay po. Sige po, sir. We'll take action and ipa-verify ang tulos po sa mga tao po. Tang concern po duman, din tulos nakakaagi sa mga auto, tas so kabangang parte kan tinampo na aranes sa medyo or ampas. Iyo po sa rumin ng pahog tabi, Richard. Okay, copy po, Sir Henry. Noted po. Mga more or less mga 10 meters na tabi. Baka piling pa-verify mo nito tulos tabi ngo. Yang na makwantulos, matawang ki atensyon. Sige po. Papasyaran ta, Sir Henry, sa mga tao na po. Yes, okay. Salamatan tabi sa action. action. Thank you so much, Sir Henry. Congratulations pa lang kay kay Engineer Warren, Ay, opo. Full-fledged na pala siya na district engineer kang Second Engineering Office. Yes, sir. Okay. This week pa lang kabababa si pag-appointment as full-fledged district engineer po kang Albay second EO. Okay. Good luck po nanti. Good luck. Thank you. Opo, sir. Makakarating po. Yeah. Okay. Thank you so much. All right. Thank you so much. Okay. Thank you so much. All right. So yan po mga tugang ipapacheck ninda mga tugang kung ito sunaging project ninda kan mga nakaaging ala, pero may duda akong iyo ito. Sayang, nagaring si Jimmy nakakuha video, tagari may nadidifisilan si Jimmy na makasend kan video digdi sa estasyon para mailingtang maray. Mga ako, di ba? Mga bad news ining nangyaring ini na tinampo na day panaloy na may patrabaho. Nagbabaragsakan, nagagaba. Nagagaba. Something is wrong with the construction. Dahil man kikalamidad, di ba? Dahil man kikalamidad, nasa normal po na sitwasyon, nagagaba ang tinampo. Yan ang problema ta. Anyway, ipaayos tuloy ito. Taday po man palang aram mga tugang kan district office. Alright, dahil na nagsimbag si Engineer Baclao, siguro nasa meeting ini.
mga tugang na ano ini na sa tuyang provincial engineer para po may pagpaabot ng mga tugang ang siring na bagay. Okay? So, yan na muna. O, may follow-up muna si Jimmy. Standby an sa Takalawin. Sa ka magiro na doa. May follow-up tabi si Jimmy. Mga tugang hali duman sa area. Di ba? Tama ba? Ito hindi ko ma-agree ka mo sa ko na nagdadagog na. May problema. Di man kikalamidad. Inagyan lang ki dump truck na di man kilaog. Narami ng pahog so side kantinampo. O sa'yo ng problema. Medyo elevated na lugar ini. Yaw na si Jimmy? Wala? O sige, log ko na muna si Ange. Tama? Ali po dyan sa lawas. Mga tugang, okay na? Pagka nag-apon si Jimmy. Alright, Jimmy, come in, Jim. Hello, correction, bibay pa ko man 2nd district. Oh, Kibungbuan, Ginubutan, 3rd district. Ano? Correction lang, pa ko man 2nd district, ang Kibungbuan. Kibungbuan, Ginubatan, 3rd district. O di sala pala sunapodan ta. Sala. Pangyari sa maabak ka. Kibungbungan, pag unaw kamalig, kibungbungan ginubatan. Kibungbuan, Ginubatan baga Kibungbuan. Di ko kaya masyadong klaro daw. So, yung sumaloy kaya sa Diyos ba ni Kapitan eh. Sala palan. Sala. Ako purok 3, purok 5. Sala pala natabawihan ko kay Richard nga na mabuyo sa mga tao duman. Pako manit, ang kadugtong katong Kibungbuan, palanog na. Oh, yo. Kibungbungan ginubatan palan ini. Kibungbuan, Ginubatan. Iyo, sige. Nag-aaragi din malo na Apo, daswali. si Richard. Yes po, sir. Sorry sala pa lang sa informasyon na naitaw ko sa imo. So tinampo pala is not part of Kamalig. Kibungbungan, Yes, sir. Ginubatan. Ginubatan pala yon, sakop kang 3rd Engineering Office. Yes, sir. Actually, tig-verify ko dyan sa mga barangays kang Kamalig. Hindi pala sa inyo. Bako pala sa indo. Oo. It's okay, sir. Opo. Bali, day po sa included. Ginubatan po sa sir. Kibungbungan, Ginubatan pala yon. So sa 3rd District, ka-engineer kwan siya? Ka-engineer... Sartilyo. Salome Sartilyo. Oo. Hindi pala sa inyo Okay. Yes, sige. sir. I stand corrected tabi, Ricky. Salamat na maray ha. It's okay po, Sir Henry. Yeah. Sige po. Alright. Sige, thank you. Alright. Doon Yeah. pala sa 3rd yun kay Salome. Salome. Baka kasubago, ang pangapunan ni Kapitan Dexter Oliver, kay Congressman Fernando Didi Cabredo, makatapos sa Pinabuloy 3rd Engineering District. Iyo nga, actually di ko nadadangog yan award na yan. Nagwara talaga sukan. So, signal ka sa bago. Kaya, pigpaulit ko baga sa imo. Purok 5, pako purok 3, purok 5. Kaya pigpaulit ko sa imo. Taday ko na sasabutang kimaray so audio ni Punong Barangay. Singa nakauron mo? Dexter Oliver. Ang kaya, arayo na kaya, bibi arayo na. Nagara, gidigdig malo na hali yan sa 2nd District. Yes. Vice-versa. Okay. Okay. Maginsuali sa Sorsogon, hindi na nangaragin. Kibungbungan. Kibungbuan, Okay. Ginubatan, 3rd District. Yes. Okay. Walang problema. Tawagan natin si Kong Didi. Yeah. An action man ng Tercer Distrito ng Albay. Baka nagring ang cellphone number ni Kong Didi. Baka Kibungbungan, Ginubatan, Albay. Sa 3rd District mananggad siya. Duda ko si Kong Didi. Yaw naman sa mga barangay ngo niya nagkakuha nag-ikot naman sa mga patanuman. Okay, sandali lang Number ni Kong Didi ni nag-ring, Congressman Didi Cabredo. Okay. Ayun. So, Taod-taod baka may number ka din kay District Engineer Salome Pertilio. Ano ito? Salome? Jim? Madali lang Wala akong number kay District Engineer. Alright. O sige, Totod, baka magsimbag si Kong Didi. Dapat asap ito. Maksyonan taki asap ito na concern mga tugang dumantabi sa lugar na ito. Okay? Mientras tanto, paghali sa tinampo, kaso kang ESF sa Albay, dahil na po nadudugangan sigon sa Albay Veterinary Office. Talaga. Ay, ngayon, wala na. Dahil na ngayon nadudugangan, si detalye mo. Good morning, Bibi. Good morning sa mga palantabay. Nagdag naman niya sa isip kayo ni Mr. Magar. Okay, sige. Poon kan bulan in Maro
Marso, presenteng taon, dahil ang naidadagdag na kaso ng African Swine Fever o ASF sa probinsya kan Albay. Ini ang bagay na kinonfirma sa DCGB News ni Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia kung saan sa iyang sinabi na dakulang kagianan ini para sa gobyerno provincial kan Albay, lalo na sa mga lokal na hog raisers dahilan nababawas-bawasan na hadit na palagos na mabawasan man ang mga tama na orig na yung nakakapekto man sa sektor ng agrikultura asin man ekonomiya digdisa sa tuyang kapalibutan. Sigun kay Melia, uminabot sa 1,219 ang total na bilang kan orig na nakasabay sa mandatory culling o owning depopulation asin uminabot man nin poco mas o menos 11 milyon pesos kantidad ang danyos perwisos kini na nairehistro sa probinsya kan Albay kung kaya ngunyan og masinda na dahil na ini madudugangan pang danyos na ini dahil sa dahil naman ni nairerehistrong kaso ng ASF sa tuyang kapalibutan. Babalikan sigun kay Melia ang mga banwaan kan Bakakay, Daraga, Malilipot, Malinaw, Uwas, Piuduran, Pulangi asin man ang syudad kan Tabaco asin Ligaw. Nenot ng mga nagka-identifikar bilang red o kaya infected zone kan ASF sa tuyang probinsya. Sa kunyan, pigahalat na sa nalindaan na magkakanikong dokumentos asin man ang konfirmasyon kan Department of Agriculture kung in kaso man i-declare naman na libre doon na sa ASF ang sa tuyang probinsya kan Albay. Tabi VP ang mga impormasyon with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Alright. Thank you, Ann, sa report. Sana kamot. Maski off there, may ko coordinate akong problema. Sa katuyuhan niya to na makatabang. Alright, sige, tapariportong ko na muna si Lowen. Taramon tayo di mga tugang na sarupa. Barangay Pigkale. Council, nagigibon ng persos para dahil po masahutan ang sendang barangay na pig-istaranin mga mahabas. Lawrence Barcena, idetalye mo. Salamat, Tabi BP. Badit-bit ng tigbabawasan kan Barangay Council kan Pigkali, Legazpi City at mga identified kay ning tigsasabing residente na pirming na imbwelto sa kaso nin harabasan. Ngani na magpurupundo man daw ang isip kan iba na nabibiyo ang mga mabasa sa indang barangay. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News di punong Barangay Isabelo Alamo kan Barangay Pigkali na sa ibang mga parahabasa tabang man daw kan PNP Legazpi as in joint coordination ninda napasararay na daw ini sa karsel. Pero may duha pa daw sinda na tigmamanmanan man ang hiro-hiro asin kun ini maaktuhan na mga habas sinda na mismo kay ni an ma-turnover sa pulis tanugad kung dai daw ini aksyonan diba at makaperwisyo pa sa ibang kataraning na barangay bakusa na sa indang lugar. Pinaglinaw ni Alamo sa mga nagtataram na dakulan maabas sa Pigkali ang simbag niya maski sa man daw na barangay igwanin maabas na individual kaya daw dapat daw pagabuson tananotaran man daw na sa mga suminandiling bulan warang mga insidenteng negatibo ang nangyayari sa indang barangay may kinaraman sa siring na bagay. Ipinapangapudan manggiraray ni Alamo sa mga taga Pigkali maging sa mga kataraning na barangay na mag-ingat manggiraray sa sinda mga pagrugaring. Pero sindada ay makonsintikan mga siring kining mga tao na anhanap buhay, mamerwisyo sa nakan ibang mga tao kaya sinda padagos man sa pakikipag-coordinate daw sa PNP. Ngani na mamanmanan asin kung mag-ibuki kabuahan, iralaag na ini sa karsel. Yes. Aha. Roger. Medyo namurumundo man nga ni si Kapitan. Aha. So mga pinaabot na kaya niya ako kapay mga tao niya kung siging tararam na antig kalida dyan da nagkakatiripon sa mga mabas. Sabi manikap, day man nga mawarang kay mabas pero kaya digday, duwa na sa nangayampig mamanmanan me. O di ba ko matatol? Roger, so yan tabi bibian mga dagdag pang istorya halidig sa Legazpi Port District area. Ako po si LBB. Salamat, Lawrence. Okay. Pero may punto yun yung text na kuya ni Madam Regino. May punto yun yung text na kuya ni Madam Regino. Kung daw nangayaki swine fever na nangyayari ngunyan, anong tangitang urig ngunyan? Halangkawang pampresyo. Kaning urig.
Iyo man ang gadjing. Ah? Natadatabit ang presyo kang urigon yan. Alangkawon pa. Iyo mata nagsaud nga ni kami ni Mrs. Aw ano ka anta, tinawan ako ni Miss Kisang Ribo. Matang nga tagaring kinit anabakal mo kay ni. Sa mo naman nga din na raso iba. Ata nga niya ko, mahal ang kwan, mahal ang, ano ini? Mahal nga niya ko ang presyo kang karning orig. Kaniguan man nga niya. Baka nga niya kung sino naman niya hinapit. Hello? Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Dahil naman mababayan. Iyo man talaga. Adi, imbes na yan pwedeng i-maintain, o sige lugod ang langkaw kaan, may point ka po. Karong presyo, pag naglangkaw, dahil na mababa. Dahil nagbaba na dahil na suma problema sa mga nakaraan, dahil na mababa yan. Ara mo, sir, tama ka sa point mo. Yun man talaga ang realidad mo niyan. Adi? So, iningon man, iyo man ang adi. Iwan kalakaran mo niyan sa Pilipinas. Nata, sir, tama. Dakol ng presidente mga nakaagi, puro patas ng patas ang presyo kan mga barakalon. Adi? Ilingan mo, Sir Henry, nung si Pinoy, pira lang ang presyo kang gasolina. Oh. Nung basta, kada presidente ka, walang tao kayan. Iyo, lingon, ako nga ni Bay, ang gulay baga dati, nga 20. Ngunya nang sarong gulay, 40, 50 ang sarong date na kurukutsara, adi. Sir tawad sa kikitip. Ano po? Tawad sa kikitip kung saan ka mapakal mga gulay. Sain? Magdiyan ka, Sir Henry, sa may, baga, sa bawakan, paduman baga sa may rest house. Oo. Diyan ako na mamakal mga gulay. Mas barato duman ang mga gulayon? Isipon mo, Sir Henry, ang cabbage. Oo. Mas nasa 50 to 40 ang kilo lang. Oo. Pero local ito. So, Iyo. dito sa to. Maringan ang local sana? Oo. Tapos sa mga sayote, gura naman na sayote. Yes. Ako nagkubakalo. Sige, sir. Sa Domingo daw, ta-drive ko si Mrs. pa Pwede duman. magpapot. Oo. So, tungkol duman sa border tabaga. Matakapikon pa. Iyo nga ni, dakol pang stock mo niya ng mga auto kaya mga puda ko niyan sa mga ahensya kan gobyerno. Yo. So mga polis duman, duwa-duwa man lang nag-checkpoint. Yung baga, oto si Jimmy Kasubag, may picture na pinadala sa ibatang mga listeners, talagang halabao nun. Ay, sus kung pangyayari. Bata mapanaga naman ako. Magi ako kayo, buhi na. So, tapos ka. Iyo po, sir. Salamato na. Sige po, Sir Henry. Good morning po. Thank you. Alright. So, saro-saron ta sa mga apudan. Pinarumdum na ako na Angel. Pinaramdum ko na nga. Man niya piga apudan. Sayang lamang niya pagparumdum ko. Yung mananggad. Magurum-gurum naman si Angel. At si Angel baga, kung man, responsable yun naman. Nakaagom na eh. Diba? Buda may muscle na. Kaya medyo kwa naman. Si Mayor Galicia piga. Inutunta sa rapo-rapo. Si Mayor Galicia kang rapo-rapo piga-apudan ko, baka lamang masimbag kita ngunyan. Inutunta so dyan sa pier. Nagring. Natanong tayo ng aldaw na garang piga-apudan, taday kita nasisimbag tulos, ano? Medyo may aldaw man talaga na medyo kwan. Medyo maluya man talaga an kwan. Attended. Please try your call. English sira pa sa para simbag. Lako na. Dumang kita kay COP Kampulanggi. Sing ano COP Kampulanggi? Suratan daw tabi ni Runatay ranggo niya. So kay COP kita Kampulanggi, tamay Jimmy Paga daw tabi kang number ni COP Kampulanggi. Paano daw ni maresolveran adi na grabe ang traffic jam diyan sa kuan ano? Tang nasa enforcement kaya mga tugang ang pulis diyan sa Agos kan Pulanggi. Kaya dapat ma-reinforce iyang kikwan ki mga otoridad na mas dako. Law do ko napudan ta si Governor Bitsara adi. Ano daw balong kung may number ka Angel kay Governor Bitsara. Balong talo na apudan si Gov.
Ano yan? Balong ko na po dan si Governor Bitsara. Adi, madali lang ha. Madali lang. Ay, sus ko, busy line. Oh. Naku, yung problema mo niya na aga. Kaya maluya naman ang sakuya na naman na kuhan ko niyan. Pamati ko. Gari maluyaw na naman ang pamati ko niyan na daw. Garo din naman kita nagkagibo lamang ki magkaganigong aksyon. Mabuyot ang magibong ki aksyon so sa kibongbongan. Salbata na. Sala pa sunaapo danta. Sala sunaapo danta oh. Ma'am Lucy. Sir Henry. Nadagog mo po itong report ni Jimmy sa kibongbongan, ginubatan. Ay, yes, sabi Sir Henry, bali, naapudan ko na po si D.E. Sartilio. Ipapacheck niya daw po. Ma'am Lucy. Po. Paano nasa nakunday ka dyan sa DPWH? Na-instruction po kay LC Director sa nanayo ko sa imo kasubago, pinaawan ko tulos. Tara mo ba ya? Ako, kampanya ko, maski dita ka apudang ko, di gusto ko talang apudang ka, managog ko lamang ang boses mo, okay na sa mo ya? Arot ka yan. Ay, nako po. Nag-apod ka sa kuya, ay napudan ta ka, di pa nga ako sa'yo mo nag-apod, may action ka na. Una na ko po kaya tigpag Yes, ko tulos. yan po ang karahayan. Naman ako. Yan ang karahayan, pero bibi ka nakatutok sa DCGB. O dahil ka magsugpunta ba, kamadangog ka kiba. Salamaton ha. On air, ano po? Iyo, salamaton tabi Ma'am Lucy tas. Opo, Sir Henry. Update ka na lang po kung ano ang report. Yeah, okay po. Salamaton. Okay, bye-bye. Okay po, welcome po. Thank you. Di ba? Oh, nanag mo ito, Jim. Ay, sus ko. Diyan ako na ugmaon kay Madam Lucy Castañeda. Okay po. Okay. Okay na. Sus ko, ni may nakagadpagaya sa kuya ki. Araw, mapigigibo ko niya na. Gadua-dua. O, sandali lang. Ano? Paripurtong tamo na si Renz. Ano? Paripurtong tamo na si Renz, ha? Renz? Yes, BP. Siguro, no, i-report mo lang ini. Pag nag-commit na ka, tapos na kang committee hearing, tang report mo, makondukta pa sa kang committee hearing sa aga ba ko? Aha. Sisen mga imbitado duman? Tugabos na, kaap. Sige daw. Sige daw. Dagugong ko doon sa imong developmental na bareta. Mga tugang, committee hearing databe sa problema kang paraoma sa Alubudaragal ba? Gigibuhon sa aga. Ren, si detalye mo. Salamat abi BP Marina aga sina Marina sa mga parantabay sa madugan niya tong mga bareta sa wakas manalawos na sa aga nagigibo na committee meeting or hearing managod niya kan pagresolbar kan problema kan mga paraoma diyan sa barangay Alubo Daragalbay kaswapon sa regular na sesyon na kung saan pinaglaog sa regular na sesyon sa Sangguniang Bayan na plano pagkondukta kan Committee on Infrastructure sa Paingarting Kagawad Bob Magalona nin committee hearing manangod sa nambitan ng bagay imbitado gabos ang representantes kan kaap magin man ang posibleng paglataw kan representantes man kan DOTR magin man ang barangay council kan Alubo at magin man ang mga department heads kan lokal na gobyerno lalo naman ang Municipal Planning and Development Office Municipal Engineering Office magin man ang iba pang asosasyon ng mga paraoman na apektado kang naunambita ng bagay sa pag-intervista ni si Jibinyos kay Kagawad Bob Magalona na siyang sinabi na kuning kaso man mahaloy-haloyon pa ang DOTR na umaksyon siguro sa LGU na mismo o sinda na mismo ang magibonin magkakanikong aksyon manungod digdisa na naunambita ng bagay kailan tamas kinangani ang Bicol International Airport na sa inaram kan DOTR kung apektado na ang mga paraoma sinda na mismo ang magibon ni lakdang ng aning maali na tubig dyan sa nanambitan ng lugar sa pag-follow up man kan DC Jivinyo sa sitwasyon kan mga paraoma sigun kay Kagawad John Galicia Merabete na barangay Kagawad kan barangay Alubo na namamayo kan Committee on Infra sa indang barangay. Sa sinabi na masano nagdala na ang sitwasyon pasin sa ngunyan niya tiniri po naman niya gabos sa mga asosasyon kan mga paraoma ani magtauman ng sentimiento asin surat man kung piragabos ang posibleng danyos perwisyos na dinarakan na pagkaharang
kan line kanal na pinagluwasan ko na kan patubig dyan sa mga umahan sa dawang barangay, sa barangay Alubo asin barangay Mabini. Kaya sa ngunyan takulan paglaom kan barangay council kan barangay Alubo na maaksyonan ano nang bita ng bagay ngunyan pag nakabot naman sa karaman kan kaap asin DOTR na bagay na ini. Asin dako man ang paglaom na ang LGU daraga dako ang maging papel sa pagsolusyon sa ano nang bita ng problema. Inapunan ta na ba kan so kaap? Ay report na nila sa Manila. Yan. Roger. Oh, yan ang simpag sa pag inapunan nila diyan. Inaput nila diyan. Roger. Yo, okay, sige. Yan tabi pipi, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas tututukan tayo sa aga na komitiring kan pagrampangan kan mga paraoma. Pero natatam. Ang gusto kong mahapot, diyan chairman ka yan. Chairman tabi pipi. O, pagkipotado tabi kung natatangon yan sana yan. Haloy na yan eh. Natangon yun. Bakit ngayon lang? Roger. Yeah, potado tabi sa aga kung natangon yan lang yan. Haloy na yan. Roger, pipi. Okay, sige. Yan tabi pipi, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas. Alas 8:50 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indoca, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado ang fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Esquilan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Esquilan! Unilab yan. May anti-maga ang Esquilan na wala ang paracetamol. Naproxen Sodium is the generic name of Esquilan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta
maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto baga si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, 5 minutes bago po magabot ang magabot ang alas 9 ng aga, sandali lang at nag-reply ako si Opo James Runatay ng Pulanggi. Ano?
Madali lang Ini masiramong kay ko naglakaw na ini si COP. Madali lang ta. Baka masimbag lamang kita na COP. Ngunya na aga, mga tugang ta. I-check taan na problema dyan sa Pulanggi. Subta na sa kwan, sa may nakakonect na duman sa district office kan DPWH mga tugang. Hello Chief, magandang umaga. Si Henry Maceda po ito sa DCGB, Legazpi. Sa conference po ako, sir. Ay, sorry sir. Sorry po, sa Estorbo. Pasensya na po. Next time na lang po, sir. Next time na lang. Alright. Yeah, okay lang po. Okay lang. Thank you. Okay. Saka baga, pag didimalos ka na. Nasa komperensya na si COP. Baka ugbaon man talaga di. Anyway, mga tugang, dyan na hapon ta. Si Dr. Alan Lucanios nga may pagpadala sa kuyang picture. Salbatan ng yang labak ang pila duman sa may Pulanggi. Dahil sabi kan sa mga listeners na iba, mga nagarapol sa kuya kaswapo. Kulang daso. Ay, ito lang kung paano ko yan, Maragdagan ki mga tao, mga tugang sa trap sa Pulanggi. Alright. O bueno, mga tugang tingog kamanwaan susunod na. Kaya pa po si Sen Matukaw, si Derek Edwin muna, no? The veteran, Derek Edwin Peralta. Pagising sa umaga. Ano, no? Salamat kasi nung pagantabay. Babalik po ako alas 3, mga tugang sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye, mabuhay. Balik eto ka nakahiga, pikit mata, humihili ka pa. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuuma